nagsuwayan kami. Dahil hanggang yan, ngiti pa rin ako. So, kaya miss kaya, mga tanong ng pagmamahal. Ito yung mga tanong na magdadala sa iyo sa hindi may paliwanag na makiramdam. Yung tipong unang kita mo pa lang sa kanya ay tanong na agad na naglabaw sa iyong isipan. Ano? Ito yung unang tanong ninanais ko ang kasagutan. Ano kaya ang iyong pangalan? Pangalang nais kong agad na malaman sa hindi may paliwanag na kadahilanan. Gusto kong malaman kung ano ang iyong pangalan. Ano kaya ang iyong pangalan? Saan? Pangalawang tanong na hinanapan ko ng kasagutan. Saan kaya siya nagtatrabaho o nag-aaral? Saan kita maaaring makita ng madalas? Saan ka ba madalas dumaan para alam ko naman kung saan kita dapat abangan? Kasi mahal, gusto kitang laging nasisilayan. Saan? Nalaman ko na kung ano ang iyong magandang pangalan at alam ko na rin kung saan kita makikita ng madalas. Kaya dito pumasok ang pangatlong katanungan. Sino kaya itong lalaking madalas mong kakulitan? Lalaking madalas kong makitang lagi mong kasama sa daan. Oo, nasasaktan akong pagmasdan na habang kayo'y naglalakad ay pareho kayong may ngiting maluwang. Oo, hindi ko'y pagkakaila na habang kayo'y nagmimitian ay nandoon ako sa isang sulok, nagmumukmok at nasasaktan. Hanggang sa nagkakilala na tayong dalawa at mula sa iyo, nalaman ko na rin kung sino ang lalaking aking pinagseselosan. Walang iba kundi ang bakla mong kaibigan. Oo, natuwa ako sa aking nalaman, kaya di na ako nagdalawang isip na ikay ligawan. Oo, di ko yun kailangan pang pag-isipan. Pang-apat na tanong, kailan? Kailan mo ba ako balak sagutin? Ilang buwan na rin mula nang ikay ligawan. Mahal, hindi naman sa gusto kitang madaliin, pero mahal, hindi mo pa rin mapansin na mahal kita. At sa nakikita ko sa akin, ay nagkaroon ka na rin ng pagtingin. Kaya mahal, huwag na natin itong patagalin. Kailan mo ba ako sasagutin? Sa wakas, umibig ko na rin ang ilang buwang pangulit ko sa iyo. Kasi sa pagdaan ng ilang buwang pangulit ko sa iyo, sa akin, ay nahulog ka na rin. Kaya mahal, salamat. Dahil inamin mo na rin sa akin, ay nahulog ka na rin. Kaya mahal, asahan mong hanggang ako'y iyong mahal, ika'y mamahalin ko rin. Lumipas ang mga masayang araw, araw-araw ng pag-iibigan, araw-araw ng paluluyuan. Lumipas ang linggo-linggong masayang linggong simbahan ang laging tagpuan. Oo, pinangarap ko rin na ikaw na ang makatapat ko. Ikaw ang gusto kong makatapat sa simbahan. Lumipas ang mga masayang buwan-buwan ko sa iyong pinaramdam na mahal kita, buwan-buwan ng puno ng sorpresa. Ngunit bago pa man umabot sa isang masayang taon, ay meron akong napansin sa pag-ibig natin. Namasok at tumiksena ang sumunod na tanong, paano ang araw-araw na pag-iibigan natin ay napalitan ng araw-araw ang pag-aaway natin? Paano kung umabot tayo sa puntong kahit na paano umabot tayo sa puntong ganito na imbis na magkaayos tayo ay lalo lang nasisira lalo? Paano agad nating nasira ang ating mga binuong pangako hanggang sa umabot sa puntong di na natin parehong ginusto
itong relasyon ay di na masasalba pa. Kaya ako na mismo ang nagdesisyon na ipahihinto. Kaya ang sumunod na tanong ay ikaw na mismo ang bumato. Tanong na hindi ko sinalo at di minsan na hindi ko nagawa ang sagot ay may balik ko sa iyo. Huling tanong, bakit? Bakit? Yan yung madalas na tanong mo sa akin. Mula ng relasyong ito ay aking tapusin. Bakit? Bakit ko kailangang tapusin? Bakit? Bakit pa kailangang mangako tayo sa isa't isa na tayo na hanggang sa pagtanda kung ngayon pa lang ang ating relasyon ay agad na nasira? Bakit? Bakit? Sa lahat ng tanong, yung tanong na bakit ba ang kailangan kong sagutin? Bakit? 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 Sa dami kong sagot, kahit isang sagot ay di ko kayang sambitin. Bakit? Bakit? Ito yung tanong na nagpahirap sa atin. Bakit? Bakit pa tayo pinagtagpo kung paglalayo din? Mga tanong ng pagmamahal, ito yung mga tanong na magdadala sa iyo sa hindi may paliwanag na pakiramdam. Pero hindi lahat ng tanong ay kailangan yung pagdaanan. Kasi ang muling tanong ay aking napagdaanan at ang sakit ay di ko nakayanan. Thank you. So gusto ko batang I'm from Pamplona and gusto kong sulitin ko tani. Okay lang. So next piece is all about my mom. I'm proud to say I'm a mama's boy. And sad story, ang mama ko is OFW. May akong papa, nangabilang bahay na. So, this Valentine's kaya may akong maisip na gift sa iya. So, nag-iwa akong simple tula para sa iya. So, dawa na. Dawa na sa nakayo ka para sa iyo man eh. Kuya, music ulit. Isang salimuot, nakaranasan. Patuloy, isang nakaraan, na kahit ilang taon na ang dumaan, ang aking pagkatao ay pilit nitong balikan. Ito yung mga kapanahunan na kung saan ang hindi magawa. Isang salimuot na karanasan. Ito'y isang nakaraan na kahit ilang taon na ang dumaan, ang aking pagkatao ay pilit nitong balikan. Ito'y isang nakaraan na kung saan ang musmus ko na isipan ay hindi magawang maunawaan, may larawan kung ano ang tunay at totoong ibig sabihin kahulugan ng isang salita. Hirapan. Dahil nga, ako'y batang musmus pa lamang, walang ibang mahalaga sa akin noon, kundi kain, tulog, at laro lamang. Bata pa ako noon, yan yung mahalaga sa akin, kain, tulog, at laro lamang. Pero, hindi ito yung tunay na buhay, at yan ay akin ang nalaman. Ang tadhana na mismo, ang nagpasang, ako ay subukan. Na kinausap ako ni Inay at siya'y nagpaalam. Kinausap ako ni Inay at siya'y nagpaalam. Anak, kailangan kong lumisan. Anak, kailangan kong lumisan. Kombinasyon ng simpleng apat na salita na naging dahilan ng bigla kong pagkatulala. Ang aking bibig, walang iisang salita ang namutawi.
Sa aking mata, ang mga luhay bumatak ng bigla sa aking dibdib ay purong sakit lang ang aking nadama. Gusto ko siyang pigilan, pero sa aking pagkatanda may sinabi siyang kataga. Anak, mahirap to pero kailangan. Anak, mahirap to pero kailangan. Nakakatawa lang isipin dahil para niya na rin sinabing mahirap ang masaktan pero kailangan. Pero sadyang totoo nga naman. Kasi minsan lang may nagpagsabi sa akin na minsan kailangan natin masaktan. Para saan? Para tayo mayroong matutunan. Lumipas ang 1, 2, 5, 7, 10 at higit pang taon na walang si nanay. At ako, unti-unti nang nasanay. Oo, si nanay ko, ang aking sarili na pagaling ako sa eskwelahan, hindi ko kailangan magmadaling umuwi. Kasi sa bahay, wala dong si nanay. Oo, si nanay ko, ang aking sarili, na sa tuwing mag-miss ko si nanay, tanging larawan niya ang aking napangahawakan. Oo, si nanay ko, ang aking sarili, na tuwing may family day sa paaralan, hindi ako sasali. Kasi wala naman si nanay. Unti-unti na akong nasanay. Pero sandali, namimiss ko pa rin si nanay. So, thank you. Ako yung mga OFW. Sige mga. Thank you so much for your love, Philip. And for our next performer, we have here Mary Alaisa Sari. Oh my God! Hello po. Babasahin ko kasi hindi ko memorize. Pwede pong magtanong muna bago ako magsimula. Sino po dyan yung mga naka-experience na maging third wheel sa lahat ng dates ng kabansagan? Bago ako magsimula ulit. Sino yung mga third wheel na patagong nagmamahal pala dun sa mga kasama nila ngayon? Siyempre secret kasi hindi pa rin alam nila. Okay. Para sa inyo po ito, ang title ko, To Your Infinity from Your Third Wheel. Sabi nung nila, wala daw forever. Isa yung malaking kasinungalingan. Maniwala ka sa akin dahil nakita ko silang magtitigan. Nakita ko kung paano hiniling ng lalaki na mahawakan ang dulo ng buhok ng babae habang hinahangin nito. Napanood ko kung paano ninais ng lalaki na maging isang panyo nang makita niyang umiiyak si babae. Napagmasdan ko ang islap ng mga mata ng babae habang hawak ng lalaki ang kanyang mga sandata, ang kanyang papel at pluma, sa paggawa ng mga tula at awit patungkol sa babae. Naantig ako sa bawat istorya, sa bawat linyang nababanggit ng babae tungkol kay lalaki. Kung gaano siya naaaliw sa mga panahong sila'y magkasama sa museo. Kung paano ipinaliwanag ni lalaki ang bawat detalye, ang bawat dahilan kung bakit nagawa ng mga pintor ang kanilang mga obra maestra. Ang babae, sanggit ng lalaki, ay isang obra maestra. Napakagandang likha na kanyang nakahawakan, nadidiskubre, bawat detalye ng kanyang kamay. Maliwanag pa sa sikip ng araw ang ngiti sa mga labi ng babae, at ako'y upod na nagagalak. Siya'y nakatagpo na ng isang lalaking hayang na kanya lamang pinapangarap noon. Ako'y nagagalak para sa lalaki. Siya'y nakatagpo na ng isang babae na maaari niyang ituring na nag-iisang ikaw. Isang babae na kanya lamang napagmamasdan sa kanyang mga panaginip. Sabi nila, wala daw forever.
Hindi yan totoo dahil kahit ako'y di ko kayang pigilan ang kanilang pagmamahalan. Sa bagay, wala naman talaga akong ginawa upang pigilan. Nakalagay na sa aking isipan kung saan lamang ako lulugar. Kaibigan ka lamang. Hindi pa man dumarating si babae, alam kong hindi na sa akin si lalaki. Baliw daw ako dahil hindi ako umimik ng mga panahong maaari pa. Ngunit hindi ko kaya. Hindi ako magaling sa pagiging bida, lalo na sa pagiging kontrabida. Kaya ipagpaumanhin ninyo ang hindi ko pagpansin sa puso kong nagdudurog habang pinipilit kong ramdamin ang mga emosyon na nasambit ko sa unang bahagi ng aking pagbibigay katwiran. Natutuwa ako na nagawa na ng lalaking ibahagi lahat ng mga naikwento ko sa kanya tungkol sa mga obra maestra sa museo. Natutuwa ako dahil hindi ko na kailangang makinig ng mga awit na alam kong hindi tungkol sa akin. Natutuwa ako dahil mayroon na siyang babaeng mamahalin. Natutuwa ako dahil ako'y kaibigan niya pa rin. Natutuwa ako. Maniwala kayo. Sa lahat ng nagsasabing walang forever, mayroon. Maniwala kayo. Saksi ako. So our next performer for tonight is Miss Andrea Rivera. Happy Valentine's Day po. At ako din lang, nakakasaya. So, since nakablock ako ganyan, tugutan ko nito kung naging theater. Magpakagitan mo na akong kadit. Okay lang. So, pala ko rin para sa mga taong nakulgan, ginayaan, sa paaging mga simpleng katarawan. So, ito lang inilayan na base, mga rin niya sa panahong mabuk niya. Inot, I need space. Space. Spasyo. Lalo, nakukulangan ka sa spasyo. Nagsasalit lang kinaaban mo o nasasakal ka na sa ko. Eh, tapos nga yung gusto mo, sinusuportahan ko. Babe, makawat lang kami ni ano. Sige, babe, mag-ingat ka po. Babe, mainom lang po kami ni ano. Sige, babe, teka po, pasugulay po. Babe, maano lang po kami ni ano. Sige, babe, mag-ano ka mo ni ano. Sagot. Gusto mo na maging gigil. Kaka-space mo, yung sana ba, nag-iibahan kita, magdadara kang ruler o kaya metros. Para may dispasyo, asing distansya sa pagitan ka. Para di mabuta ang braso ka. Para di mo nakabuta yung sakong kamutuan sa sakong mo. Yung sa lamang space ang gusto mong adik ka. Parinduan. I'm not really ready for a relationship. Wow, English. So, isa'y ma-adjust. Tanong kayo nagpauran ka na ng isang damakmak na motibo. Tanong pinamati mo na may gusto ka sa ko. Ano, aura-aura lang pakol. Nakusay, gusto na hindi mo, dahil ang pala sasalong ang namamati ka para sa imo. Nakusay, padamat ka na, ang mga nababayaan. Sana, pinod pa lang, sinabi mo na hindi karawat lang. Kung sa ilog na ma-call out na, o
Kaya sa nainom pa lang, sinabi mo na para di ako nadakla kasi nalugadan ka nga habang sa iyong visit ka. Paano ka no? It's not you, it's me. Kasi nagpausok ang linyahan ini. Ano, baka na ibang madahilan na sinukinuha mo na lang si pang-artistang linyahan? Inot na inot ba ko kang artista? Pando magasgas na sa imong depensa. Kung habo ko na, sabihin mo na. Kapalang itong may problema, inot pa lang ko ta, inayos mo na. Makutong garo mo ko pinaikot-ikot din 10 beses as sinampaling bigla. Sinampaling sa katotohanan, ang ko na pala, haloy na. Pang-apat. Baka mas okay kung magbarkada na lang kita. Hindi ko alam kung sasabihin ko magbarkada. Sa hiling ko, pagkatapos ng gawos, natugot pa ako na maging magbarkada kita. Nang pagkatapos ng barubuting pag-ibig ko na dahil nga nito makakakain na makakulay ng tol-tol talutangan uta ko, sa hiling mo, natugot pa ako na maging magbarkada kita. Sa imo hinugot ang kusog ng buong mo para agados ako ang sarong bagay na masakitong tanggapon. Na itong iningat-ingatan ko matatapos lang sa magbarkad ng relasyon. Na dati, ang ako nasa ko, baby, nung pa nagtugot ako nasa ko, bes. Na dati, bawang pang nangyari sa imo sa umoy ng istorya. Nung yan, na nagtugot ako, so ka ba nagagmay istorya? Pero ang topic ka, iyo, sa babae na sa imo na niya nagpapaugma. Alam ko, may maraw sa pagiging magbarkada. Pero sa pagiging tanga, asin martir, igwa, lalo na kung padang at akapa. Paano na asin tanhuri? Naita ka na padangan. Sa gabos na sinabi ko, hindi ang niya, hindi sa tinaglaw sa isip ko, na niya nakalis sa puso mo. Natigyan po ka baga, I love you. Good morning, babe, I love you. Huwag ka na po, I love you. Ingat ka po nga, I love you. Happy Valentine's po, I love you. Suko ka lang, I love you. Good night, I love you. I love you. I love you. I love you. Di ako nagsawa sa I love you mo, tapos sila akong balang damuhon. Kung may problema nga niyo, mag-I love you, alam, solve na. Kung pwede lang nga niyo, makakadbaka ako, nagtaba na. Kaya kami sinabi mong babe, wala akong padangan. Nabigla ako. Asin sa akong luha, nahulog hari sa walang mata ko. Kaya sabi ninda, pag ang luha, nahulog imot sa walang mata, bukod sabihin, nakukulgan ka. Asin ino, makulugod ako agad ako sobra, ni dyan tumbaga. Pero sabi ko, habang pilit na naglililit, alam mo, joker ka talaga. Pero mayo kang sinabi, kainin ka lang sa sakong mata. Kaya nagpili ko na lang ako sa iyo para di mo kainin ang agos ng buha alis sa mata ko. Sinduway-luway, naglakaw, papalayo sa iyo. Luway-luway lang ka para mabutan mo pa ako. Luway-luway lang ka para mapupunan mo pa ako, tabakan at bako na si isip mo. Luway-luway lang. Naligaw na sa kataw ko, nag-aaral sa pagsiliwan ko, lawan ka na sa likod ko, magus-magus ako, asin sasabihan mo, nakadyob lang ko. Pero mayo, sige kong saligoy, mayo ni aligo mo. Hindi na ko nagtaka pa, mga 4 na beses o 5, pero mayo. Mayo na. Hindi mo na ako padangat. Hindi mo na lang pala. Hindi mo kasi kisa namang tataramon. Pero sasaksakon kayo. Hindi ko mo ano kayo mo ng space. Nalagay mo siya ready. O kung ano, hindi siya may problema. O kung ano, ang sinabi mo, gusto ka na lang na maging barkada. O kung ano ang pinamati mo, hindi ka na napadangan. Baka di ka talaga niya pinadangan. Kaya pag may sinabi siya sa mga linyang ini, butasan mo na, bumutas ka na. Ganyan, deserve mo maging maugma. Di mo kayo punod pa katalas sa taong. Sige, inot pa lang, pinadangat ka man. Pero inot kaya ang nangyari, pahilin mo. Ipamati mo, ipamukha mo, nagaro ka bagas. Bagas na may halaga pero sinayang niya.
guys, dinededicate ko in poem na din para sa crush ko na mag-graduate na kanila March. Tapos, feeling ko sisedicate ko mga hanggang crush na lang na kaagam ko nila Valentine. I-crush na lang ang taasa. Anyways, meron ko kayo sa totoo. May tatlong paraan ako para sabihin sa'yo kung gaano kita kamahal, kung gaano ka kahalaga sa akin, pero di ko alam kung paano. Una, paraan na tulad ng kay Tonyo. Sa takot na hindi mo ko makita kahit hindi ka naman bulag, itinago ang pag-ibig sa pagkakaibigan na laging nariyan, lagi mong maaasahan, lagi mong kasama, taong masasandalan mo sa oras ng kagipitan, pinili kong maging kaibigan, kahit na mahal kita. Pinili kong itago na ang pag-ibig ay hindi lamang para sa ating dalawa. Hindi ito para sa ating dalawa kasi may mahal kang iba. Handa naman akong maging kaibigan mo hanggang dulo. Sasamahan kita sa bawat pagtaas, sa bawat pagbaba, sa bawat liko, sa bawat oras. Sasamahan kita bilang kaibigan mo ikalawa. Estilong tulad ng kay Fidel. Na alam kong dalawang salita lang naman ang kailangan ko para sabihin sa iyong na mahal kita, pero hindi ko mahanap kung saan ko kukunin ang dalawang salitang mahal kita. Mahal kita. Mahal kita. Pero hindi ko alam kung paano. Natakot ako. Na sa halip na mahal din kita ang iyong ibigay, baka sabihin mo, kaibigan lang kita. At okay na yun. Masaya akong kasama ka sa mga oras na kailangan ko ng masasandalan at kaibigan lang ang turing ko sa iyo. Ganun pa man, pinili kong mahalin ka sa bawat paglubog ng araw. Kung gaano maganda ang bawat alabaang, ang bawat liwanag ay binibigay ng araw sa ulap, pinili kong mahalin kita. Pinili kong mahalin ka tulad ng isang mandirigma. Mula sa malayong minahal kita. Simula ng unang kang makita, minahal kita. Minahal kita pero wala akong lakas ng loob para sabihin sa iyo ang isinusulat ng puso ko, mahal kita. Sa likod ng tinta at papel, may matapang na mandirigma ang nakikipaglaban para sa pag-ibig mo. Pinili kong maging isang mandirigma. Sa likod ng bawat salita, sa bawat tugma, inalay ang buhay para sa iyo. Isinulat ka sa bawat tula. Ikaw ang paborito kong metapora. Ikaw ang kariktan na pilit kong hinahanapan ng talimhaga. Ikaw ang pag-ibig at nagsilbing sandata. Pag-ibig rin ang nagbigay sugat, pero okay lang. Sanay na akong masaktan. Hanggang dulo, alam kong wala namang magmamahal, wala namang magbibigay ng pagmamahal, kaya nabuhay ako sa kwento ng iba. Duguan man matapos ang isang digmaang pilit kong nilalaban, pero pagkatapos ng gera, ang pagitan ng puso at diwa, naging huli ang lahat. May mahal ka ng iba. Minsan, naniwala ako sa pag-ibig
na higit pa sa pag-ibig ng dalawang tao. Naniwala ako sa pag-ibig ng tatluhan. Ayon kay Andres, Balika, hindi tayo nagkasalubong sa kalsada para sa huli ay lumiko ako sa kanan at ikaw sa kaliwa. Naniwala ako sa pag-ibig. Pinagtatagpo tayo hindi dahil para maghiwalay, pinagtagpo tayo para maging isa. At sa tuwing iniisip ko na darating ang araw, magtatagpo tayo sa kalsada, sana mapansin mo naman ako. Kasi matagal ka na nakikita ng puso ko, matagal ka na makapidig ng puso ko, matagal ko lang pinipilit na umamin sa'yo, pero sorry, Torpe. Ganun naman siguro talaga. Pag hindi ka ganun ka galing, hindi ka ganun ka gwapo, hindi ka ganun ka galing, alam ko, tuloy na ang utak ko ngayon, pero alam ko kung nasaan ka man ngayon, sana dalhin ang hangin, ang pag-ibig na pilit kong sana dalhin ng hangin ang pag-ibig na pilit kong sinasabi, pilit isinisigaw ng pusong ito, kung nasaan ka man. Sana hindi maging huli na ang lahat. Sana hindi tayo maging tulad ni Celeste at Jessie. Binigay tayo ng maraming pagkakataon, pero lagi hindi tayo nag-aabot. Sana hindi dumating yung araw na bawang mga bangka na lamang tayong dadaan at hindi para manatili, kundi para lumiko. Thank you so much, dear Matt Loraste. Ayan. So for our next performer, we have Dada Cervantes and Cheska Villamora. Maritime Duo. From UNC. Okay, mga taga-UNC dyan! Good evening, everyone. So, ang Bye.
Next up, we have Emilia Regular. Next, we have Emilia Regular. Papakita ko siya. So, good evening po. Happy Valentine's Day. Yes. Ilaw. Ako po si Emilia Ibolañez and I am from Camarines National High School. Mabigay ang mga taga-kamhay. Yes. So, kunya na Valentine's Day po. Hindi lang ito kamuning sarang gala, pero pabayaan ka muna itong mga nagpapalangat ganyan sa kapagmang couples, bahala man sila. Hindi nga daw na para sa mga nag-asa, sa mga nagpakatanga. Bago ko mag-start, gusto kong maghapon muna kung naghapon muna kami sa point na ito bagang harap-harapan na kamo tigahan-bigahan, pero go lang, kapalangat na pang lalaki, pero go lang. Pero ang chat, uy sorry, late reply, pero ang totoo, kadakol ka chat. Ito, uy sorry, di ako pwedeng makajam sa Sabado, may bibo ka ako, may bibo ako research paper. Pero ito pala, may kadate tulo-tulo. Panglupit, napakalupit. Yan, so, kung iyo ang simbang nindo duman sa nagkapirang kapot mo, para sa indo ang dula ko. Ayan. Ang title ka ni is, hindi kita gusto, mahal kita. Tinignan ko yung mga big pain sa langit at ipinumparay lang sa iyong mga mata, pero bakit parang walang pinagkaiba yung dalawa? Ewan. Siguro nababaliw na ako, pero hindi ko sasabihin nababaliw na ako sa'yo kasi hindi yun totoo. Siguro yung mas tamang sabihin na nalulunod ako sa isang ilusyon na baka ikaw ang aking huling destinasyon sa isang mundong puno ng koleksyon ng magaganda, ng mapapait at ng mga malulupit na alaala. Isinulat ko ang turang ito dahil sawang-sawa na ako na sa bawat pagsabi ko ng mga katagang
Ayoko na. Mag-umupo na ako. O kaya naman ang sakit-sakit. O kaya naman best na yung pag-ibig ko. Tinalo na naman ako. Ay merong sasagot. Merong magsasalita. At merong magsasabing, eh paano ka naman mag-move on? Ay wala ka namang boyfriend. At paano ka naman masasaktan? Eh wala naman kayo. Tangina lang ba? Ito, ang uri ng lipunang meron tayo. Isang lipunang masyadong mapanghusga sa mga bagay na wala sa atin at hindi man lang iniisip kung ano yung nararamdaman natin ito. Ang uri ng lipunang meron tayo. Mapagmasid, mapagmata, palaging nagiging-eksena, pinapangunahan tayo kung ano, yung para sa ano, alin, yung para sa alin at kung sino, yung para kanino, kaya ikaw na nagpupukol kahit wala namang naging kayo at ikaw na nasasaktan kahit walang kayo. Para sa'yo ang tanong ito. Minsan ka na bang nahulog sa isang tao? Minsan ka na bang nahulog sa maling tao? Yung tipong hulog na lang, gusto mong mahulog na lang doon sa important, doon sa may kanto, kaysa mahulog sa kanya kasi alam mo na wala namang pag-asa na kayo. Kasi ako, sawang-sawa na ako. Yung tipong sasabihin mo sa sarili mo, titigilan ko na siya at teka, sinasabi ko sa sarili ko gabi-gabi, bago humikit ang aking mga mata, pero sa tuwing nandiyan na siya, nawawala ako sa sistema ang tipo ng puso ko. Sa sobrang bilis, akala mo'y kabayang nangangarera at minsan mo na bang ang tao. Yung tipong comedy show na nga yung pinapanood mo, pero hindi sa patak ang mga luha mo. Yung tipong kulang na lang, ibigin mo ng patiwarik ang sarili mo para lang pigilin ang mga luha sa pagpatak kasi ako pagod na ako. Napagod na ako na itago sa likod ng mga ngiti ang mga luhang pumagsak at pagod na ako na itago sa likod at pagod na ako pagigit-gigitin ang pinapinas ng partner ng puso kong nawasak pero walang may pake kasi ang sabi nila walang kabe. Kaya anong karapatan ko para masaktan pero anong magagawa ko ito? Kung ito mismo ang nagdidikta, anong magagawa ko kung tadhana mismo ang siyang nagpapasya at mahal? Nakikinig ka ba? Nakikita mo ba kung gaano halos hindi ako makahinga dahil lang ang iniiyakan mo ang isang babaeng kagaya niya kaya ako na lang please. Ako na lang yung mahal mo. Huwag mo siya. Pero wala. Siya pa rin yung mahal mo. Samantalang ako, pansamantalang saya ko. Yung tipo kapag wala siya, pupunta ka sa akin kasi alam mo na palagi ako nandito at oo, alam kong mali ito pero hindi ko makakalimutan yung gabing lumapit ka sa akin at nagsabing gusto kita. At ako naman itong sitanga, sobrang saya kasi hindi ko pa naiisip na ayaw ko nang gustuhin. Ayaw ko nang gustuhin ang nais ko ay mahalin. Hindi mo pwedeng sabihin na gusto mo ko na parang sinasabi mo na gusto mo yung damit na nakasabit sa may dulo, kukunin mo, isusukat at kapag hindi bagay sa'yo ipapalitan mo, hindi ako isang sapatos. Nagagamitin mo lamang kapag gusto mong maglakad-lakad sa labas at ibabalik sa isang kahon kapag tapos ka lang magpalabas. Ayaw ko na gusto mo ko. Hindi ako isang kwintas na nagustuhan ko lamang dahil sa meron itong mga magagandang bato, hindi ako para ibalik sa isang aparador at isilid sa isang sulok ng kwarto. Hindi ako isang telebisyon. Nabubuksan mo lamang kapag meron kang gustong panoorin at pagkatapos ay isasara mo lang din ayaw ko ng gusto. Ang nais ko, ang kailangan ko ay mahalin. Hindi mo talaga naiintindihan o sadyang wala akong halaga. Hindi kita gusto, mahal kita. Mahal kita, kaya nga kahit meron siya, ay patuloy akong nagpapakatanga, mahal kita. Kahit wala ako sa iyong pag-asa, mahal kita. Kahit harap-harapan mo akong pinapaasa, mahal kita. Kaya nga patuloy lang yung laban kahit sobrang sakit na, mahal kita. Shit, mahal na mahal kita. Mahal kita kahit mahal mo siya. Minsan mo namang ikinumpara ang sarili mo sa iba para lang malaman kung ano yung mga bagay na wala sa iyo na meron sa kanila kasi ako, oo, palagi. Nagmumukha akong tanga kasi masyadong pinibilang yung mga bagay na wala ako na meron sa kanila na dapat hindi ko naman dapat ginagawa pero ito ang mundo. Ito ang mundo ng pag-ibig at ito ang laro ng pag-ibig na sana hindi ko lang pala sinimulan at sana hindi ako rin nasasaktan sa laro ng pag-ibig kung saan ang unang mahulog ang siyang natatalo at mag-isa kang maglalaro, wala kang kasalo sa laro ng pag-ibig. Kailan na hindi ako manalo. Kaya, ikaw
pagsasagutan kahit walang kayo at ikaw na nag-move on kahit wala namang hindi kayo. Walang mali sa nararamdaman mo. Kailanman hindi naging mali ang umasa at magpakatanga at mas lalong hindi naging mali ang magmahal ng totoo. Isinulat ko ang tulang ito dahil sawang-sawa na ako sa bawat pagsabi ko ng mga katagang ayoko na, mag-move on na ako, kaya naman ang sakit-sakit o kaya naman pesting pag-ibig ko, dinala na naman ako ay merong sasagot, merong magsasalita at merong magsasabi. Paano ka naman mag-move on eh wala ka namang boyfriend at paano ka namang masasakit eh wala namang kayo? Para sa iyo ang tulang ito. Ikaw na nagmamahal, ikaw na umaasa, ikaw na nagpapakatanga, ikaw na nagtatalo. Dahil ang tulang ito ay para sa mga taong nagmamahal ng totoo na walang hinihinging kapalit na kahit ano. Shout out po sa mga taong always na nagmamahal pero never na minahal. Happy Valentine's Day! Next up, we have Rex, Asiles, and Max. I'm going to get ready si Rex. Ate Jade, ano yung favorite part mo ng program na to? Siyempre ako yung proposal kayo na traffic. Okay pa ba tayo dyan? Okay pa? Oh, sino nababasa na dyan? Dito na lang sa may tent. Diba? Kailangan nag-ready na si Rex at si Kuya Max. Gusto lang po namin magpasalamat sa Clear Fashion Boutique para sa aming outreach. And for their Instagram account, clearboutique.ph, and for their Facebook account, Clear Boutique Naga. And this... Maraming salamat din sa Sepio, City of Naga, and of course, the Naga City Youth Officials 2016. Balik kau ni Roman balik. Marina Pangitalan po sa inyong gabos. Maring ingat may kata para sa mga taong nag-aasang babalikan kasi na mga tao pinatang. Ang sarong details pa akong kasi sana po extra.
sana, pero painabag-isipan ang aking anak. Painabag-isipan ubos na nasa dako. Kain ka na, pirang bulan na akong nag-asa na mabalik ka pa. Sa kuya ka lang sa kuya, prinsesa, atong pagbaong pa ikaw ang bagay hanggang umunan, nag-aasa, naghalap. Ako sa imong sinayang, bira na lang ni ang pag-gusto, tak mo gumanpas, iba man ang gusto.
Doon ka lang na makulong ang pag-asa. Isipon ikaw tapos mabalion bilang alaw lang sa paniskayahan ikaw sa cellphone mapupura na lang ka ay nagalaw ng pag-asa kung ikaw si prinsesa na lahat ako na I love you too pero tawa ka mula kung lugar man kaya nagsabi mo nasa ko kung gusto pang ipada kusang gawin natapos Sa aking limite, marami ang umaabuso. Tama na ang sa tubo sa kesa sa magpakatuso. Aking sinaulo ng di ka isa sa puso lang ang bilang. Ako mo hindi ka isa sa puso. Nabihag mo mabako upang pulungin sa iyong tiwalang bibihagin lang ko para ligawin sa sandaling pagtingin na aga ang katapusan magaling na o di mo na kailangan gamutaan na gitalunan. Di na ito binabata, ako lang nakulong, ako pa rin magpapalaya. Kaya mababalat na ang dati natin ay nahiwa sa ngayon, sibuyas na lang maaaring magpaluha. Parang nakukuha ako sa iyong mahiwaga. Ito ba'y halimbawa, kumalasa, ano biyaya, sabi ko wag mo kong ngiti at takot akong lumuha. Palakpakan naman sa mga papangalan lang. Anong sunod na topic na yun? Halika na Mayroong bulan na akong nag-aasa ang nabalik na pa sa kuya walang bagay. Salamat po. Ang balik sa beatbox pa lang si Jake and sa rap si Maxman and ako pa lang po si Rex Casinos from Maria Taylor. Sige po. Thank you so much for your Rex Casinos, Max, and Kuya Jake. Next up, we have Elaine Lopez. Wala ito pamagat dahil wala na rin naman tayo. Hindi sa tala sa langit, kundi sa buwang nakasito. Ibigay ang biling ng matang makapigil. Ilang beses ko napinigil ang aking mga mata. Isa, oo, hiniling ko na sana sa pagmulat kayo nandyan ka na sa tabi ko. Pangalawa, sinamahan ko na ng konting kasal ang aking hiling ngunit tayo na wala talaga. Hintaran ako sa simbahan kasi nagulong ako na sana mamaya o bukas o sa isa pang bukas o sa bukas makatapos ng pangatlo bukas masilayan ko na ang iyong bakas. Kabalaman ako nagkakandaw baga. Tila automatic na tumitigil ang aking mga kabay sa lahat ng ginagawa tumitigil sa nilo. Isang malalim na bultong hiningat ko sa mga mata na labi at ang
hanggang ngayon, ikaw pa rin ang piling ko. May mga tanong na mananatiling nakaukit sa puso. Mga ala-alang nakatindi sa isip. Nasa pagitan tayo, ng igmaan tayo lamang ang nakakaalam at ang dalawang salita lamang ang nasa pilihan. Suko o laban. Lumalang ang dugo sa bawat pagsaksak ng sakit, nakalimutan ang kahulugan ng tamis dahil sa sakit. Imbes na magulat mas piniling ang mga matay manatiling nakapikit, tayo'y iluminasyon lamang dito sa universong kita kayo. Ang bawat tinig ng ating pag-ibig ay nakahilahin sa bawat tinig. Ay sarap titigan ngunit kailan ba hindi maaangkin. Kung pwede lang tumakbo pabalik sa nakaraan, kung saan ako ang mainit na yakap sa malamig na panahon, ikaw ang icing sa ibabaw ng cupcake, at ako ang cheese sa surprise mo. Kung pwede lang itigil ang espada ng orasan at pagsangayon sa tadhana, malamang ginawa ko na. Pabalik doon sa mga suluan, kantinan, litian, sa mga planong mga pangako. Pabalik doon sa tayo. Basta man, ang mga linya nito, pero sana alam mo, ikaw ang mahal ko, infinity and beyond. Ikaw ang I love you, ibamunin ka. Ikaw ang mahal ko. Ikaw ang isa pangalan ko, everlasting. Diba na kapalapit? Dahil mo, mas pinili ko bang sumuko dahil mas madali itong bigasin o mas madali itong puspilin? O sumuko ka ba dahil napagod ka o ayaw mo na nakag-debug ba? Bakit? May bago ka na ba? Hindi sa tala sa langit, hindi sa buwang kasinit. Hindi gaya ng ring na matangay siya. Isa. Oo. Hindi ko sa pagbulat ng mga magkuyayan para sa pagbulat. Pangalawa. Sinamahan ko ang pagkikasal ang aking piling kung tayo na wala talaga. Pagkinin ko, messenger ko. Naroon ang magbabago. Tila sa tayo ang kumakarera dahil sa lakas ng kabog ng isa, dalawa, tatlo, pangatlo. Hindi ikaw si Popoy at malamang hindi ako si Basha. Pero tinanong kita, pwede ba na ako na lang? Pwede ba tayo na lang ulit? Kaso ang sabi mo, mas maganda, maganda na lang tayo. Friends. Nothing more, nothing less. Friends. Ikaw, kasabay sa pagbuo ng mga pangalan. Kasabay sa tumitig sa pagbubukang liwayway at pagtatakinig. Ikaw, nagsabi na tayo ang nagdulo, ikaw na nagtundok at nagtapos ng istorya nito. Ikaw pa rin ang laman ng puso ko. Mahal kita, hindi pa sa pagmamahal na ibinibigay ng salita mahal kita. Thank you. Since yan ako hindi, salunan ko na yun. So this is not about love. Ano nini, shout out para naman sa mga angal na politiko. Susuko ko sa inyo ang kita ng aking sila sa isa-isa. Pipirusahin ko ang inyong mga tuwaling kamay, tutulugin ko ang mga utak ninyong makinig at makasarili. Tatadsarin ko ng pinong-pino ang mga katawan ninyong langak ng kapanigihan. Pagpagsuko lamang at nabasa ang kapaglalan. Tuturuan ko kayo mga kapal na politiko. Opo, sana pagtandaan ko. Gusto ko tutukin iyang mga gayong nagbubulag-bulagan. Gusto ko kayong kahirapan. Katulad kung paano ninyo inutas ang buhay na ibigay ng may kapal. Kung paano ipinasa ang makabalik sa mga buhay na dapat tanging ibigyan man ang pag-asa. Gusto ko kayong palunin sa atin. Ay, hindi. Gusto ko sarili ninyong mga dugong, inyong nilasapin saksak para sa mga halakhap. Manatili sa puno ng galang habang ang mga tao'y pinahihirapan at sinasadlang. Lulunurin ko kayo sa kailaliman ng mga buhat. Hindi kayo nagmagsapar. Tutulit ko ang bawat daliri ninyo sa kamay at paa, mga daliri ng api, namakit at nanggit. Pumunod ko kayo sa karitan. Naririnig ko ang mga bulok, humihiyaw ng katarungan pa. Ako ang papatay. Ako ang papatay sa mga santusan-tuwang mga demonyo. Ako ang puputol. Kailangan ka na magpapatay. Kababayan ko, alay ko sa inyo, itong kalayaan.
kapayapaan. Ayan, maraming salamat Ms. Ella May Lopez. May we now call on Maria Alice Goyes. Good evening, everyone. Shoutout ba lang sa mga tropa kong joke lang? Mga salita mo na nakakapagpakilig, mga I love you mo na paulit-ulit. Lahat ng bagay na nasasabi mo. Kumain ka na ba? Huwag kang magpapalipas ha. Iingatan kita, huwag kang mag-alala. Mga salita mo naman na may something. Pagising sa umaga, mga nag-text lang nakakapagpasaya. Mga sabit sa iyong lagi na aking napapangiti. Bawat oras ikay nag-aalala. Mga tao sa paligid natin ay naglalaki kapag ikaw ang kasama. Mga effort mo na aking sinikilig. Tawagan natin na tayo lang ang nakakalap. Pagsabihan sa gabi ay silit. Sige lang, ikaw ang kapagawa. Ang dami pang pag-ibigod. Sana sinabi ko na lang para mas madali ang pagtatanggap. Yung pinalayo ako sa katotohanan na kahit kailan, hindi pwedeng matinagawat ako dahil ikaw mismo ang sarili mo. Pinako mo, pinaming mo pa ako. Sinayang ko lang pala ang oras ko sa'yo. Nagpapasalwa ko na ng tulungan. Oras, nagpakatanga ako sa'yo. Naniwala ako sa mga sinabi mo. Hindi pala lahat ng yun ay totoo. Ang dami pang pag-ibig ko eh. Ang dami pang sinasabi. Ikaw palipas oras lang pala ako. Yung mga salita mo na may something ay baka nabigyan ko lang ng meaning. Kaya bakit ako naniwala sa mga I love you mo? Bakit ako naniwala sa mga sinasabi mo? Bakit ako naniwala? Bakit ako umasa sa mga text mo? Bakit ako? Bakit ako ang inuuto mo? Bakit ako? Bakit ako ang napili mo? Nasaktan ako. Tingnan mo, sobrang winasak mo ako. Hirap na akong magtiwala sa mga tao na kapaligid sa akin. Sa lahat ng bagay, gusto ko nang sumabog. Wala akong masisi. Dahil ako rin naman ang nagkasalanan, wala akong masisi. Dahil ako rin naman ang nagpakataas. Bakit ko kasi naging sasawa ito?
salitang patawad. Ngunit kahit isang salita wala. Bakit napakalali para sa iyo ang lukuhin lang ako? Minsan, hindi mo ba naisip na mas marami ang nagpapahalaga sa akin, minimum pa rin ang pinijesa. Gusto kong mangaroon sa harap ng bahay mo para marinig ko man lang ang salitang patawad mula sa'yo. At nakalimutan mo na kinalimutan mo ako at nakalimutan ko na iniwan mo ako sa kere na parang may gagawin ka lang. Pero bigla mo kinalimutan at di mo pa inalala pa. Ganun mo paninuhin. Sana pala mas pinili ko na lang ang taong alam ang halaga ko kesa nagpakatanga ako sa'yo. Maling tao na naman ang pinili ko. Saglit ng ngiti at babalik sa nakasanayan nito. At dito na natatapos ang panandaliang ulit ng matagalang sa akin. Maraming salamat, Maria Alex Goles. Ayan, susunod si Paul Praxido. Mas talaga po may po. Masakya naman ako po. Oh my God! I'm happy, but it doesn't show. Somebody told me no more. So you open up the door. Nobody told you the power. They told me you've been tired. They want to come. Nobody told me that you come back. Love is here. Let me be the one to break it up, so you don't have to make excuses. We don't need to find a set up where someone gets and someone loses. We just want to say so I'm telling you I love you one last time. And goodbye. Somebody told me you still love me. I don't know why. Nobody told me that you won't need time to fly. Nobody told me that you want to come back then. Our love is real. Let me be the one to break it up, so you don't have to make excuses. We don't need to find a set up there. Someone wins and someone loses. We just have to say I know that's true. Gotta still be gone. So I'm telling you I love you one last time. And goodbye.
goodbye. Just turn around and walk away. You don't have to live like this. Oh, but if you're lonely still, then stay. You keep me waiting for the final kiss. We can work together through this test. We can work through it all. I just need to get this off my chest, but you were always in my heart. Let me be the one to break it up, so you don't have to make excuses. We don't need to find a setup where someone hates and someone loses. We just have to say our love is true. That is someone telling you I love you one last Maraming salamat. Next up, Mr. Salso Ramirez. Sa mga nanonood po, huwag muna pong umalis dahil marami pang pag-perform. Bago ko po na lang sa akin eh. Shoutout muna sa gabos ng mga magbata nila reading niya no. Mabirirate mga kamo. Iba ko lang naraman tapos iba ko lang ako na magbata. So, alikot lang eh. Gano'n si relasyon eh. Hindi ako nagkasa na agad, di ko dialect ang gagamitin ko. So this poem is entitled Alas 8 ng Banggi. Alas 8 ng Banggi, nagduman ako sa meta. Nagtambay, alagad nagkawat, dota. Alagad nagkawat ng dota. Dahil ko namin natin si Gutom ta, pero to si pakawat-lawat hanggang mag-aga. Naging manhid ako. Ay sala! Nagpakamanhid ako sa paghuna na dahil ko na mamamatayan si Biyong Kulog na binalat mo dito sa kuyang dagan. Tang na mo ka. Mababaya ka na lang ngani, tas remembrance mo pa, kulog sa dagan. Sabay-sabay si pag-trash talk sa kanggutan Sabay-sabay si kanggutan sa pag-trash talk sa mga cancer kong kalaban. Sasabayan pa yan, mauusog na kurawasin, nagatak ng keyboard, duman sa may likodan. Mayong na itatabang si pagpalipas ko ng oras sa pagdota. Time miss na kalikaw. Time miss na pag... Time miss na mapaglingaw, mas nagkikirumduman ko lang si mga panahon na ikatinutukdoan ko pa. Ang sakit magpupon baga. Ako nga kaya akong pareno pero sunod na banggi nasa Marseille na. Pero ako kastang nagsusunod ng inom sa may gilid na lamesa. Gusto ko makahali sa buot na namamatayan ko pero ako kinandado tapos kinadena. Naging wag ako sa pagsaray kang susi. Dahil ko pinalagan si susi kaya ngunyan na kay Kwantong Maray. Ay na. Alas 8 ng Banggi, parehong petsa. Imbis na magpa-terminal, nagdiretso ako sa meta. Parehong oras, kang ika nagbiyahe, haling nagap pasiring sa dasma. Abaan ng katalgota, imbis na iatod kasi ako nagdota. Iyo aram ko, kasalan ko, kapatanan ko, kabubuhan, katangahan o ano pa man. Gabusyan ako ko. Gabusyan, pinagsisisihan ko.
Kasabay sa pagturo ang luha, ang mga katagang mahalap ako. Mahalap sa pagbalik mo. Dawa, buton pa yung perang aldaw, bulang taon, mahalap sa mahalap ako. Mayon akong ibang babaeng gusto pa. Mayon akong ibang hahanapon na babaeng arog mo, ang gusto ko, ikaw mismo. Thank you so much, Mr. Salsa Ramirez. And next up, we have Angela Agarilla. Andito ba ba si Angela Agarilla? Wala na? Okay? Ayawan niya. With Mr. Jan Ivan Anyanway. Lagi ko sa Gabos. Ako si J.I. Atinero. J.I. na ako. Angela Agarilla po. Yan. Nagkaklase po kami, senior high school student, graduating sa GSI. So yeah. And first of all, I am a totally bisexual. Gulukaan ko lang pag nagdinig ko para doon sa crush ko. Then, yun yung part 1 mo. Antay na nga forma ko. I love you. I love the way you smile, your braces that shines like diamonds. I love your moves on your forehead, your eyes that say thousands of emotions. I love the way you laugh, your grin that makes me regal. I love the way you stare at me, even so for a short time. I love the way your deep voice talks, even we only had short talks. I just love you. That's the problem. I just love you. I don't know if you're feeling the same thing, but there's more likely that you don't. It's just so sad that everyone you like will always be yours. I will miss your smile, I will miss your laugh, I will miss your shining eyes, I will miss your deep voice, I will miss your grin, I will miss your sweet stare, I will miss the short talks we had, I will miss everything that you do, I will miss you. And the sadder part, some people will be just part of your life, but will not be your life. Type of people that will make you laugh for a while and will make you weep for a while. So yeah, part 1. English. Nakaka-nosebleed. Ito, Tagalog naman. Forma ko, part 2. Ikaw ang rason sa pagsulat ng tulang ko. Ikaw ang rason ng mga ngiti ko sa labi. Ikaw ang rason kung bakit mas pinili kong mabuhay. Ikaw ang rason sa pagsisipag ko. Ikaw ang rason kung bakit lumulong lagindat ang puso ko. Ikaw ang aking bahaghari. Ikaw ang papatibok muli sa puso kong matagal ng tulog. Ikaw ang inspirasyon ko. Ngunit ikaw rin ang rason ng mga luha ko gabi-gabi. Ikaw rin ang rason ng matatamlay ko umaga. Ikaw rin ang rason ng paos kong boses sa kakahabulhol. Ikaw rin ang rason kung bakit patuloy akong umaasa. Ikaw rin ang rason ng pagdadrama ko sa tulang ito. Dahil ikaw ang pinakamabait na tao kong nakilala. Dahil ikaw ang pinakamasayang tao kong nakilala. Dahil ikaw ang pinakagwapong lalaki kong nakilala.
At ako ay yung box na kaibigan. Box na kaibigan na nagpapasaya sa mga matatamlay mong araw. Box na kaibigan na in love sa'yo. Box na kaibigan na higit pa sa kaibigan ang pagtingin sa'yo. At siya naman ang babaeng gusto mo. Ang babaeng may matres. Ang babaeng may boobs. Ang babaeng may vagina. Babaeng mamubuntis. Babaeng mahaba ang buhok. Babaeng napakabait. Babaeng napakaganda. Babaeng pinagpala sa lahat ng babae. Okay lang naman ako. Hinihiling at dinadasal ko lang naman na at ikaw at siya naway maging kayo. At ang ako ay mananatiling ako. So, part 3, medyo may pagka, may mga terms na Korean. So, shout out sa mga K-pop lover and K-drama lovers dyan. Kayo na makaintindi nito. So, song singing. Song singing, Dahira, laro song singing, bawal Isang hamak na estudyante lang ako, di ba? Alam mo ba, ikaw ang tandanyal ko dahil sa mukha mong makinis. Ikaw ang bling-bacon ko sa ugali mong napaka-cute. Ikaw ang pag-gogong ko sa ngiti mong nakakatunaw. Ikaw ang namjuyok ko sa mga mata mong kumikinang kapag humingi ka hanggang sa langit. Nilamon na nga ako ng K-pop at K-drama, di ba? Nilamon na din ako ng puso mo. Minsan, iniisip ko na lang, sana ikaw na lang yung mga K-drama actor. Minsan, sana totoo na lang lahat ng napapanood ko. Kaso, Pinoy tayo Sila K-drama. Ako, walang K. Drama lang. Gabi-gabi nagtadrama dahil wala talagang pag-asa. Pero kahit walang pag-asa, bakit palagi pa rin umaasa? Kasalanan ko lang, di ba? I read between the lines. Lahat na lang ng kilos mo may ibig sabihin sa akin. Lahat ng text mo kakaiba para sa akin. Lahat ng ngiti mo kala ko para sa akin. Lahat na lang ba? Kaya song singing, sarang iyo, but I know you don't sarang him. Thank you, Bob. Yung mga tula ni J.I. napaka, full of love. Yan. But yung akin, it's for the people na nag-move on. Akala na nag-move on, mga hindi nila inakala na naka-move on na din pala sila. And para din daw sa mga ex na may bago na. Paano ko ba sisimulan ang bagong yugtong aking pagdaraanan? Bagong yugto na may panibagong kwento. Bagong kwento na magiging dahilan sa likod ng mga ngiti ko sa araw-araw. Mga araw na ang kasama ko, hindi na ikaw. Tanging alaala mo na lang ang nasa memorya ko. Ngunit hindi na ikaw ang nasa puso ko at hindi na rin ikaw ang kasama ko. Hindi na ikaw ang tatawagin kong mahal. Hindi na ikaw ang magsasabi sa akin na bawal. Hindi na ikaw ang kasama ko magwalwal at hindi na ikaw kasi wala nang tayo. Kasalanan mo, kasalanan ko, kasalanan natin pareho. Pero ayaw ko na magsumbatan pa tayo. Kasi diba, tinapos ko na ang pagtitiis natin na kung tawagin natin ay kalbaryo. Pero, totoo nga ba ang lahat ng sinasabi ko ngayon dito? Tapos na ba akong magmahal sa'yo? Tapos na ba akong umasa na pwede pa ulit ang tayo? Tapos na ba akong lumuha at humagulgol dahil nga iniwan kita? Tapos na ba akong tanungin ang sarili ko kung Diyos ba ang kalaban ko ang mga babae sa paligid mo? Tapos na ba akong sisihin ang sarili ko sa pagsasawa mo? Tapos na ba akong sisihin ang babaeng minahal mo, yung babaeng puppy love mo, yung babaeng best friend mo sa pagkasira ng relasyon na ingat-ingatan ko? Tapos na nga ba talaga tayo? Ang sagot, oo. Tapos na. Wala na. Nega na. Tapos na. Pagpapakatanga ko sa'yo. Tapos na ang pananakit mo sa puso ko.
Tapos na tayo at sisimulan ko na ang panibagong kabanata ng libro ng buhay ko. Kabanata na hindi na tayo ang magkasama. Ikaw ang bida sa sarili mong kwento at ako naman ang bida sa sarili kong kwento. Kaya ito na, sisimulan ko na ang panibagong kabanata na wala ka. Maraming salamat. Jay Aina, Alinego, and Angela Averia. So next up we have Teotido Enriquez. Hello. Okay. When I was a kid, I always thought that the things you love comes through doors of different colors. When I was hungry, food came and satisfied my hunger. When I was cold, love came and blanketed me. When I needed to stay awake because the sun started tomorrow when I needed to frown, coffee came and made me stay awake. When I was lonely, friends came and told me that I'm not lonely and I'm not alone. When I was 12, my father died. Another door opened, and when that thing came, it changed every door that has opened in my life. The food tasted disgusting. Love was just there to cause me heartaches. Coffee, I could only taste the bitterness of the coffee. And my friends, I don't even know if they're really my friends. You see, when that thing came, you see when depression came, it changed my life. It made every colors of the world turn to black and white. It made every other people I see just the same other people, other person, or whatever. It caused me a lot of pain, caused me anxiety. You see, I'm shaking in front of you, thinking how many people are looking at me. You see, when depression came, you see, depression is like a poison injected to your body. You do not know when, how, or why. It was just there. The poison flows through your vein, to your heart, and into your brain. It causes so much pain that you can't handle it anymore. So, to distract the pain, you try to cut yourself. Because physical pain is something you can just put Band-Aid on. But the pain was still there, so you try to cut yourself more and more and more and more and more. And one day, you open your eyes, you look at yourself, covered in wounds and cuts. And one day, you open your eyes, and there's around your neck. Ito po ang depression. Hello. Thank you so much to Teotido Enriquez. Now let's proceed to John Paul Barroco. John Paul. Going once, going twice.
Okay, wala. So next up, we have Daniel James Pereira. Iniipon ko lang ang amigo ko para po sa mga nagpadangat, nakaganda si nagpadangat ko. Love. Pagmamahal. Sobrang laki ng pagmamahal. Sobrang lawak na kahit na sino pwedeng kamahal. Pero sa kagaya ko, tulad ko, tulad ko, minamahal natin yung laging nandyan para sa atin. Yung pamilya natin na laging nandyan para sa atin. Pero madalas, mga kaibigan, mga kamag-aral, minsan nga hindi pa natin kakilala. Minsan ang pagmamahal, pangaring malakas ka. Pero sa totoo, mahina ka pala. Pangaring matapang ka. Pero sa totoo, luwag ka pala. Pero kagaya yung sabi nila, love is all about taking risks. Walang kasiguraduhan, pero nakakakilig. Yung tipong matatamis na simula ng umaga, na bumubungad sa'yo ay yung kanyang mukha. Nagaan mo sa laman ng ilig, at bawal mo siya magiging at hanggang sa pag-ibig. Dito mo matutunan ng kapangyarihan ng isang ngiti. Ng ibang mga kamay na humahawid sa iyong mga buhok. Ng mga matang sumisisip sa iyong kaluluwa. Napakadaling masanay at maging kampante sa pagmamahal. Ang malulad sa kapangyarihan ng kami. Ng tayo at ng atin. Doon ako nalulad sa kasabyang, sa dulo lahat ng to, may nakikita ako. Hindi ikaw, hindi ako, hindi tayo. Yan ang kasabyang tumatak sa isipan ko noong mga araw na may tinatawag kong tayo. Hindi ko halos maisip kung bakit nawala na lang bigla na tila pa parang bulan na naglaho. Simulat sa pool mula noon hanggang ngayon, ikaw pa rin ang laging tumatakbo sa isipan ko. Siguro dahil nakasanayan ko sa pag-gising, pag-hindi. Pagsimula at pagtapos ng araw ko, ikaw lagi ang nasa isipan ko. Oo, ikaw. Ikaw na lang lagi. Lagi na lang ikaw dahil ikaw ang nandungang inaasam. Ikaw ang kwentong di pagsasawaan. Ikaw ang sandaling palaging inaalala. Ikaw ang kailangan kong pahinga. Ikaw ang pahinga. Dahil hanggang ngayon, mahal na mahal pa rin kita. Thank you. Thank you, Kuya Daniel James Pereira. Next up, Kuya E. Corder. Kuya E. Corder. Magandang gabi sa inyong lahat. Naranasan niyo na ba ang magmahal? Ako kasi oo na. Alam ko naranasan niyo na rin ang umiyak o lumuha, mabigo, at padapa. Sabi ng iba, mahirap daw yung walang kayo, pero parang meron. Pero mas mahirap naman yung may ikaw at ako, may tayo, kaso hindi naman sa buong buo, nasa'yo. Ano lang ito ay pinamagatan kong susuko na sa laban, malaya ka na mahal. Nasa puso na ako ng buhay ko. Hindi ko alam
kung paano ko to sisimulan, kung paano ko tatapusin ang sinimulan. Pero hayaan mo sana ako, tanungin kita mahal. Ganun ba kadali na bitawan at iwan ang isang tulad ko? O dahil hindi ako katulad ng isang unang babaeng minahal mo? Bakit ba kasi sinanay mo ako na ikaw yung nagsilbing liwanag sa bawat araw na haharapin ko? Sa gabi ay di na kita maaninag sapagkat yung sinag mong ibibigay ay ilalaan mo na sa iba at ako naman tong nag-iisa dito sa dilim. Haabutan pa kaya ako ng mukhang liwayway na sa darating na umaga ay tuluyan na akong masanay na wala ka. Kalakip ng tulang ito, ang sakit at pait na nararamdaman ko na sa bawat verso at talagturan ang tangis ng aking puso. Mga salitang paulit-ulit kong binura at papel na pinulit ko na may patak ng luha na ikaw sa larin. At ngayon puso'y punit at iniwan mong luhaan, patuloy pa rin lumalaban sa kabila ng basta-basta mong pag-iwan dito sa gitna ng labanan. Yung labanan na ako na lang ang lumalaban. Pwede na pala akong ituring na bayani dahil sa gitna ng sagupaan, mag-isa na lang pala akong nakikipaglaban. Bago ko pa tapusin kong mga mensaheng sinatula, marami ko munang sasabihin na siguro oras na para tanggapin ko na ang katotohanan. Mas pinili mo na magsimula ulit sa kanya kaysa ituloy kung anong meron tayong dalawa. Yung pag-ibig nating nabuo, ang sapilitan sa araw, ilalabas ko na yung takot na di naglalaho. Makinig ka. Palalayain na kita dito sa daigdig, kahit puso ko'y nagliligalig, mahal kasi kita. Kaya kahit masakit, ipapaubaya ko na, dahil pinapaba ko na ang sandag at kalasag. Ang sandag at kalasag, dito sa labanang tuluyan ng sakit ng bagsak. Pagod na ako. Pagod na akong ipaglaban ang sarili ko, pagod na akong itulang ang pabante dahil patuloy ka pa rin umaatras sa nakaraan mo. Pero kung sa akin ikay babalik na walang anumang kapalit, lugod kong tatanggapin at kung hindi naman ay aking haharapin, mga araw na wala nang ikaw, wala nang ako, at wala nang tayo. At ang huli ay haharapin ko na ang katotohanan magkakaroon na ng kayo. Salamat sa mga halik, napakatamis, hindi ko alam kung ano yung napasakin. Salamat sa mga paalala na mahal mo ako, pero di ko rin alam kung sinong tinutukoy mo. Salamat sa pagtasyang binigay mo kahit hindi happily ever ang ending nito. Salamat sa pagbanggit ng I love you, pero ibang pangalan yung binanggit mo. Tapos na, patawad. Asahan mong makakadama ka ng kasarinlan, malaya ka na, at handa ko nang akuin ang lahat ng sakit dito sa pag-ibig na pinaniwalaan mong akin na sobra kong pilit kong inangkin. Ngayon, handa ko nang harapin at ngiti mo'y ibalik. Isasauli na kita sa tunay na hinahanap ng puso mong sabi. Salamat. Thank you very much, Mea E. Cordero. Next up, we have... Ayan. We have Teki Kan. Teki Kan. Dito ba ba? While waiting, ayan,
We have an intermission number by CYO 2017. Secretaries, ayan, Miss Floranza and Miss Joriel. Siyempre, Miss, ayan, palakpakan naman natin sila, o, diba? Hello, hello. To be accompanied by Ren. Hello po, good evening. So, mabuhay po ang siguro. So, ang kanta po is Migraine. Based sa lyrics, oo nga pala, hindi nga pala tayo. Nasumayon kita, ano sa naman? Kita mo ba kita? Ay, bata, girl. Ah, sige, share. Sige. Sabi tayo. Hello. Oo nga pala, hindi nga pala tayo. Hanggang dito na lang ako, magkakarap ng mapasayo. Busy nga sa'yo, nahanapin pa ang lugar ko. Asan na ba ako? Nandiyan ka ba sa iyo? Nandito, asan ba ka sa'yo? Aasan ako sa'yo. Nasusabay ako. Hinain na ang loob, masakit na mahigura. Kailangan lang lumayan. Gusto ko lang naman yung totoo, hindi ko ang sagot na hindi rin isang tanong. Asan ba ka sa'yo? Asan ba ka sa'yo? Nalilito, asan ba ka sa'yo? Dahil di na makatulog, dahil di na makakain, dahil hindi na makakawa, dahil di na.
again, we're calling Tekikan. Andito ka pa ba? Jonald Nangti. Wala. Going once, going twice. Gold, wala na. At dahil dyan, sige, anong natutunan mo ngayon? Wow, natutunan, di ba? So more or less talagang nakaka-antig yung mga sentiments na na-express through spoken poetry, sa rap, sa song. So nakakatuwa, di ba? Ano masabi mo, friend? Feeling ko Ate Jade, mas kinagigihan nila yun kasi nakikita to ng sambayan ng negosyo. At higit sa lahat, National Arts Month po ngayong February. And for you to become a City Officials 2017, we would like to plug this. Be a 2018 City Official qualifications requirements. Applicant must be 15 to 24 years old, duly accomplished by data with recent 2x2 picture, must have good moral character, duly certified by the school head or a barangay clearance, must not have been a previous FCT youth official. And must be able to attend official functions during regular office hours. And also, dapat walang funds ng GDP or walang kamag-anak na locally elected official. Lastly, magpakita tayo ng proof of regular bills of parents. So, yan, kailangan lang din ng voters ID for those 18 and above. And kapag hindi pa kayo, kapag wala pa po kayong voters ID, for applicants from 15 to 17 years old, in the absence of said voters ID, a certification from COMELEC of parents' voter registration must be submitted. Application forms are available at Office of City Councilor Honorable Rayan Sidric Girantoy, Barangay Halls of the 27 barangays of Naga City, Student Affairs Office, Principal's Office of every school, college, and university in Naga City. Application period, February 1 until March 23 of this year only. Ayan, so if you're interested to be part of the Naga City Youth Officials 2018, ayan, yan ang yung mga requirements. And of course, you can follow us on our Facebook page, the Naga City Youth Officials 2017, para sa mga other details. And to finally conclude this program, may we call on, of course, our City Youth Mayor, Honorable Ange Agono. Let's give her a round of applause. So, yan lang kayo na mag-ibo sa Indoga Boss. Yan po, inailog gusto ko magpasalamat sa LGU Naga, headed by Honorable Mayor John G. Bongat, and Honorable Vice Mayor Nason Legacion, and syempre sa SEPSIO, headed by Sir Alan Leon Tanga. Yan, salamat po, Malay, for making this event possible. And then, of course, Naga City Youth Officials 2017. And syempre, salamat po sa tapos na nag-degree para magtala na si Makalahok sa event ni. Yan po, sana patagos din yung supportahan ng mga events ng Naga City Youth Officials. Ganyan po na yan, patapos na po ang term and bagong set na po ang City Youth Officials sa Malaon. So, sana po patagos po nitong supportahan. And yan po, sa mga homies po na gustong mag-bale sa Naga City Youth Officials, i-like na lang po nito ang page me, ang Facebook page me, Naga City Youth Officials. And yan po, salamat po Malay, and happy Valentine's Day. And to end this event, may I call in Technica. At dyan po nagtatapos. Ay, may maabot pa pala. Ayun. May habol. Tara.
napatagaan ka kahit sarap balikan. Di ko alam kung saan umaan pagkatago ang sakit. Sadyang ang oras ay talagang napakabagal. Kasuot na sobrang formal, mukhang abnormal, na parang bang napakabangal. Kahit pinagtatawanan, pinanatawanan, at talagang nagpakakapal. Sumabit na pinot ng oras ng aming pagkikita at ikaw na lamang aking hinihintay. Kasama ko rito sa aking tagpuan ng bulok ng roses para sa'yo na aking ibibigay. Kumain ng napakaraming oras ako, ingat ko at nabawas hanggang humain gabi at inabot na ng madaling araw. At nangito pang muli sikat naman ng araw ang aming dumating. Ako'y nagantay ng kahit tagal, nag-iisa sa pinag-usapang lugar kung saan tayo'y makikita. Wala ka sa kitagpuan, hindi ka man lang nagpaalam. Nasaan ka na o asan ka na ba? Asan ka na o asan ka mahal? Naghahanap ng gamot yan. Itong crazy report yung mga bata ng gamot yan. Nasa kanya mahal, at nasa kanya mahal. Nasa kanya o asan ka naman, nasa kanya o asan ka mahal. Thank you so much po. And that ends our program. So last plug in, if you want to join the Naga City Youth Officials,
Ayan, follow niyo lang kami sa Facebook for more details. Leslie